Hi guys, Kaniki here. Welcome back to this channel. So today we're going to have another product review, which is the lipstick from Burt's Bees. Yan, 3 shades tayo guys. We're going to give this a review and then swatches as well. We have the shade Suede Splosh, Suede Splosh, Suede yata to, Suede Splosh, Sunset Cruise, and Rosé River. Splash, Cruise, and River. Ito siya. Hayaan nyo na lang ako sa mga pronunciation. Let me be, hindi ko alam. First time ko nga ito nagamit, diba? Meron pala din dito. Yan. We're known to be companies that produce products which is 100% natural. And I'm super excited to try this out, guys. By the way, guys, side bit ko lang before tayo mag-swatch. Yan. And ito yung laman niya. Ito yung ginamit ko para i-prep ang aking, ito yung laman niya, guys. Masarap siya sa bibig, ha? Hindi ko na sana to isasali, pero na-shock ako kasi tingnan nyo. Pag ganun, sabi ko, wala naman akong nasa scrub. Wala akong mga yung small particles if mag-scrub tayo. Merong diba? Pero, nung ginamitan ko siya, kinuha ko sa wipes. Yung kasi dito nga, meron akong makeup, diba? Natanggal yung mga balat. I know, na-color talaga siya. But then, as you can see, maraming natanggal. Parang no-wipe out niya lahat yung grabe. Maganda siyang gamitin in fairness. Try nyo, Burt's Bees na conditioning lip scrub. And then, ngayon, gagamit tayo nitong intensive na lip treatment. Mostly, ginagamit to siya nighttime kasi pang nighttime. Pero, na-observe ko, maganda din siyang gamitin before applying your lipstick. Or, if meron kayong lip balm dyan, magagamit nyo na. Ako lang naman gumagamit nito, so okay lang. Oh, ito pa, dead skin cells na. Dead skin na natanggal. Ang dami talagang natanggal, guys. In fairness. Matutulog na talaga ako ng maaga kasi ang lalaki ng eye bags ko. Diba? Madam Inots. Hi, Madam Inots. Hindi naman yun nanonood sa akin. Good vibes lang yun. And first nating isa-swatch is si River. Rosé River. Parang reddish-reddish siya, no? Unahin na lang natin si yung parang nude splash shade. Sinasabi dito guys na Burt's Bees, yun na nga sinasabi ko na 100% natural sila, organic lipstick. So, nakalagay dito all day moisture. So, hindi siya matte finish. It's a satin finish. And I'm going to place the price here. Ang laman nito is 3.4 grams. And, yan. Yun lang. Ang packaging nila. Pero, ang galing ng nila, no? Hindi mo murahin tingnan. Super no naman talaga. Ay! Laishu! Tingnan nyo yung packaging. Yan ang branding. Talagang Burt's Bees. So, sa packaging nila, meron talagang mga, Laishu. 502 pala to. Ito yan. Open natin. Brownish. Love the color, ha? Bagong-bago. Parang natural lang yung color niya, Hindi siya gaanong sa ating lips. When it comes to color pigmentation, brownish naman talaga yung color niya. Uy, parang nude lang. Ka-color lang siya ng lips ko. Charot. Parang pang daily. We do not expect this to be transfer proof, kiss proof, and whatnot. Kasi nga, true sila sa claim nila na talagang satin. Satin finish. And maganda kasi hindi siya mapakla sa lips. Next is, this is a little bit of red. Yung isa naman maroon. So, kunin natin muna yung first coat. Madali lang siyang kunin kasi satin finish, di ba? Meron talaga siyang color, brownish. Nako-complement niya yung brown na lips ko. So, punta tayo dito sa parang Sunset Cruise. Same na packaging. This is 523. Open. Ito siya. 5, 2, 3. Orangey, peachy. Yan. Ito, orange. Nakikita nyo ba, guys? Sa akin, when it comes naman sa color pigmentation, siya ganong nagkukulay, but then, maganda siya in person. Parang nakikita nyo yung difference dito, no? Yan. Ito siya. Light lang yung niya, guys.
Last is go to the river. Dark maroon. Yan ang color niya. Oh. Yan. Super lightweight lang siya. Love ko to. Parang friends na kami, char. Maroon siya, pero hindi, parang nude color yung dating sa akin. Tingin ako dun sa monitor. Love ko na to, char. Parang ano lang, bumpy. Oh, but then, tone down siya na pagka, bumpy red. Ano nga guys, ang ganda. Gusto ko matry with foundation yung isa ba? Try natin, lagyan natin ng foundation kung lulutang ba yung niya, kulay. And isi-swatch natin yun ulit yung gusto ko na color, di parang coral. When it comes sa color pigmentation, you need to reapply kasi hindi siya gaanong pigmented, but it glides beautifully onto your lips and it's super moisturizing. The good thing of this is parang hindi mo siya ma-feel na lipstick, parang it's a lip balm with a hint of color. Yan ang gusto kong sabihin. Kasi don't treat this one as lipstick. To tell you, lipstick nga kasi merong hint of color, but this is super moisturizing and super comfortable sa bibig. Wala talagang pakla. Parang hindi ka lang nag-lipstick and super lightweight. Parang wala lang, di ba? Walang nakaka-bother sa'yo, ganun. Yun ang super love ko sa mga lipstick, yung hindi mapakla. Please, mag-send kayo ng lipstick sa akin yung hindi mapakla. And pros and cons tayo. Punta tayo sa pros. Kasi super love ng packaging, super love ng branding. From packaging to branding, as in, inaano talaga nila, dinideliver nila what all about Burt's Bees, and then meron pa silang lip conditioning, lip scrub, which is super nice, and then their lipstick glides beautifully onto your lips, and it seems that you're moisturizing your lips, you're hydrating it, and then you're treating your lips with a hint of color, kasi nga siya, all natural. So, ang ganda-ganda niya guys, if you're going to put on a little bit of lip primer, maganda siya, naglulutang. But then, if katulad ko kayo na maganda to siya sa yung mga beautiful lips na gusto lang ma-moisturize daily and with a hint na lalakad na hindi nadadamage yung lips nila, ito yung marirecommend ko sa inyo. And, pareho sa akin na super brown talaga yung lips ko. Ito, parang magko-camouflage lang sila nito, but then, meron talagang hint, parang naiisan yung lips ko kasi dito, ang dito ko banda, hindi brown, dito lang sa gilid, brown. Yun na nga guys, super ganda niya, pinaka-favorite ko, hindi siya mapakla, parang it's super lightweight on yung lipstick na to at hindi siya bitter, hindi mapakla sa big ko. The cons lang is the color itself, kasi nga satin finish siya. Hindi siya gaanong nagre-register yung color, hindi opaque, hindi siya pigmented, honestly. But then, if dito lang naman kayo sa bahay, you're treating your lips, and then if lalabas kayo, hindi siya transfer proof, hindi siya kiss proof, but a good thing hindi naman nila clean. But for me, this is a very good buy if you're going to go for it, especially if you're all in organic. Ang ganda nito, promise. Super. I love their lip treatment. I love their overnight intensive and the lip scrub. I have also, sana gusto kong magpa-giveaway kasi meron din akong lip oil at ito. But then, ang problema ko, when it comes sa pagpapadala na naman, lalabas na naman tayo, Diyos ko Lord, panahirapan na akong mahirap lumabas, ayoko. Mahirap lumabas, super risky, marami yung makakasalamuha mo. So, comment down below if gusto nyong giveaway. Maybe, isahan na lang giveaway, no? Sa December, para bongga. Mag-iipon na lang ako ng pang-giveaway, o ano. Okay. So, magla-live tayo with giveaway and raffle. Ganun. Comment nyo lang sa baba. Okay, so that's it, guys. That's it for my verdict, yung mga pros and cons ko. And regarding sa price, ilalagay ko na lang dito. And Burt's Bees is all organic, so you don't worry. So, thank you so much, and saranghe! Bye-bye for now. See you soon in the next video. I upload Monday, Wednesday, and Friday. So, bye-bye for now. See you. God bless. Saranghe!